Hi guys! Good afternoon! It's 2:45 in the evening. Ay, huwag na ko nagkuhan. Seatbelt, nireklamo na ang sakyanan. Pupunta kami ngayon kina Ninya naman. Kahit bagyo. Grabing ulan, oh. Wet. Sa bed. Very wet and windy. Sa this time of the year, April. Wala, magpagasolina ka? Ano? Ano nagpagasolina ako? Nagpagasolina ako itong kuhan. Si Dion ang mag-drive. Pagasolina muna kami kasi ano, half na lang ang so ba? Uy, wala ko siguro natunong. Tunong, oy. So dyan lang ang ano, garage, gasoline station, malapit lang sa bahay namin. Tignan mo, yan ang panahon ngayon. Sobrang ulan at windy. Walang masyadong car. Yun na ang mag-top up ng petrol. Siya na doon. Self-service. Siya ang driver kaya siya ang mag-top up ng petrol. Ganda ang ano dito, petrol station kasi may defibrillator sila, may machine, mayroon lang code. So in case may mag-collapse or mag-cardiac arrest, mayroon silang AED, defibrillator. Sana ganyan din sa Philippines. Defibrillator. Lakas ng hangin. Niyuyug-yug yung sasakyan. Nakatakot. Parang storm naman to Yellow warning ata. Storm sa Pilipinas. Yellow wind warning. So dahan-dahan lang mag-drive. Slowly but surely. Dahan. So galing kami doon kagabi sa bahay nila Ninya. 2 AM na kami umalis doon kayo ng umaga. Tapos ngayon mag-alas 3 ng hapon. Balik naman kami doon. Kasi nandun pa yung mga friendship namin na taga-Dublin. Ito yung Easter namin get together, Easter break kasi ng mga bata sa school. Kaya ang pangit lang ng panahon kasi ulan. Ayan, ulan. Ulan sa Ireland. What's new? What's new in Ireland? Same. Awesome. Ang daming flag ng American flag kasi pupunta si President Joe Biden dito sa dito na kami sa Balana, entrance ng Balana. Dito siya pupunta si American President Joe Biden this coming Friday kasi meron siyang mga relatives. So maraming flag kasi dadaan siya dito na road. Dito yung Balana. Picture ni Joe Biden, postcard, President Joe Biden, open air event, gates open 5:30 p.m. St. Murdoch's Cathedral. Traffic na dito kasi dyan ang stage ni Joe Biden sa yung pag-speech. Ano mo na stage? Doon sa may bridge kaya traffic. Yan o, ang mga sasakyan, traffic na. Traffic na dyan. May bridge dyan at river dyan, doon na stage si doon mag-speech si Joe Biden. Tight na ang security, mga garden. Dito kami sa bahay nila Ninya. Yes, kakain mo yung chocolate mo. Nagmerienda kami ng Pinagpraktisan ko yan galing pa Pinas. Maha Blanca, Yes, pinagpraktisan ko pa yan. Sarap. Tinatry nila Rita, Sandali lang. nanay. Nakaano ko
ni Rika at Ay, Rick. Hindi pala ito masyadong matrabaho kasi mix-mix lang. Kaya isa na to sa mga gagawin kong, yung madali lang siya ba na, hindi siya yung komplikado. Kasi alam mo naman, yung oras na kasi ngayon, kagabi. very precious na. Dito na doon nga wala kang trabaho. Kahit anong gawin mo, wala kang iniisip ba? Money. Kasi kinabukasan wala kang iniisip. Magtrabaho ako gano'n, na sa bahay ka lang. Snack, merienda time. Ano lang yung oras na tapos minsan, Kami lang muna, wala sila pa. Mag-ano ako, Huwag kayong mag-away. Ayan o. Matalas yan. Magsaksakan na. Eh, yun ang inano ko. Akin din kasi yan. Akin yung, ano na, yun yung orange. Belly. Sa'yo din yun. Ibabaglit. Wait, akin na. Iba siya Hindi yun. kasi alam mo kung bakit. Ginamit ko na yun sa aking mga dito. Ito? Busy na ang mga person. Kaya na nagpuro na siguro. May kakain, may... Puro haggard na. O, kulang sa tulog. Wala nang, kulang sa tulog. At hindi ako nakatulog. Di ka natulog? Grabe, oo, ganun. May nagre-relax. May nag-relax doon. May kumakain. May nag-slice. Para saan yan yun? Bagtit. Magnet nga. Para bagtit. Katilinda kumakain din. Uy, nagpabili kayo ng ano? Ng... Mantika. Ayun, siya, okay na yun. Ganda na. Nasa dayo mang ganyan. Sabi sa'yo, nalimutan. Doon! Eh, sabi mo, Kukunin ko pala. Oh. Sorry. Nabuang na to si Rika. Lulutuan ka nga. Dapat, Ano yan? Prawn. Gawin mo? Sinigang? Yeah. Oh. Yes. Dami na to. 2 kilo? They brought it. Busy ng mga tao. There's also brought it. Ganda ng bulaklak na yun, ah. Magsinigang sila ng shrimp. Jensen is eating. What you eating? Oh. Daming chef, ah. Chef. Kanya-kanya special. Kaya nga, iba-ibang putahe nila. Iba-ibang putahe. Gutom na. The vlogger. Hindi. Went to Ocean Sands. Oh. Sabi ko na nga ba? Nag-seafood chowder lang. Tapos yung narito kung makapunta daw ng niya, we should head up to Mount Falcon later for food train. Tayo. Luto ng sinigang. Ng shrimp. Ito, bagnet. Bagnet. Ano lang yan sila, mga ganyan lang yan sila. Nag-aantay yan ng luto. Ito nanay, nandito na kami. Ang daming papakainin, no? Kasi ano yan na mga boss Dito ka niya kaya? dito. Oo, tara mo. Meron pa. Naka-video. Maraming audience. Audience mo. Ano ba kang ano? Salita ka. Ha? Oh! Procedure. Oh! Hindi, siya naman ano. Prito yan. Ito, ipiprito lang to. Na Ipiprito. eggplant? Sabihin mo. Aubergine. Para ano yan? Sa Ano ba? prito lang. Ano ba yan? Iprito lang daw. Yun ang gusto nila. Prito. Mamaya, pagkatapos ng ano, karne. Para yung lasa nandun. Chef si John. Hindi yun. Chef. Ha? Kainan na kami. Pwede ka pa mainit? Yun. After 8 ka na? Kami lang dito.
Ano problema mo? Sorry naman. Ayan. Hindi kasi parang dati, pero problema ko lang, touching, text. Pork belly. May ano nga yan, pero problema mo, wala kang girlfriend. Tanda ko na, wala pa akong joke. Maestro, madaalatin niya. Marami